Hello po, magandang gabi. Nandito po tayo ngayon sa San Miguel, Tarlac City. Ngayon po ang video na ito, papakita ko po sa inyo ang Belenismo sa Tarlac. Ito yung entry ng Barangay San Miguel. Pero hindi ko kasi kabisado kung may contest ito ngayon. Kasi last year o yung mga sumunod na mga taon, may mga competition at lagi itong pambato ng Barangay San Miguel. So, papakita ko sa iyo ang Belen ng San Miguel. Ito yung entry ng I think General Servillano Aquino, yung kampo ng mga sundalo. Ito po siya. Ayan po. Mga nasa Okay. Papakita ko sa inyo, malapit na po tayo. Okay, konti lakad na lang po. Okay. Okay, nandito na po tayo sa kampo o sa highway po. Yan po. Okay. Papakita ko sa inyo ang pinagmamalaki ng Barangay San Miguel. Ang Belenismo sa Tarlac. Ito yung entry ng San Miguel. Sana po ay magustuhan ninyo. Dito po tayo sa highway. Ito na po ang Belenismo sa Tarlac. Entry po ng San Miguel. O Justin Balubal sa Kapampangan po. Ito po sa Tagalog. Sa harap ng Belen. Lagi po ito ang laging gaganda ng Belen dito sa sa San Miguel. Ang ganda ng pagkagawa. Talagang pinagagastusan palagi. Ayan po, ang ganda. Ayan po. Punta po tayo sa medyo malayo para makuha po lahat hanggang sa taas. Doon po tayo sa may harap ng highway. Wala tsamba po natin ngayon kasi walang tao. Wala masyado nagpipicture, wala rin tao kasi eh. Top. Ay, maraming sasakyan. Hindi pa tayo makakalipat, maraming sasakyan.
Okay. Isang shot na lang po ng malapitan. Tapos po, tapos na at uuwi na. Ayun. Okay. Tignan po natin kung anong team nito ngayon kasi alam ko po taon-taon may team itong itong Belenismo eh. Okay, ayun po. Doon may Kapampangan, may Tagalog, tapos ito naman English at saka Ilocano. Actually pa dito po sa San Miguel, may maraming mga Kapampangan dito at mga Ilocano. The Armor Pambato Division. Ayan po. The Armor Pambato Division, Philippine Army, Belen Entry 2020. So ibig sabihin po, meron talagang entry, may may contest. Hop, may mga tao na. Oh, ayun. May mga nagbibideo na rin, tsaka may nagpipicture. Dito po sa likod niya, diyan po yung kampo ng sundalo. Nakita niyo na po natin yung entrance doon. Dito naman po, high school. Tarlac National High School Annex. Diyan po ako nag-high school hanggang second year high school. Okay. Doon naman po tayo sa kabilang side. Yan. Focus me. Yan po. Buti po natsambahan ko kanina na wala pa masyadong tao. Ngayon meron po. I think pamilya po to. Punta pa tayo ulit sa medyo malayo. Titignan po natin kung maganda yung nakaside siya or naka-front. Parehas lang po silang sobrang liwanag. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.